Hello everyone! Welcome to my YouTube channel! At sa mga hindi pa po nag-subscribe sa akin channel, please click subscribe at i-hit nyo rin yung notification bell all para updated kayo lagi sa aking mga susunod na videos. At ngayon ay magluluto tayo ng biko or yung glutinous rice. At ang ating lulutuin ngayon ay pandan flavor. So this is very simple lang at hindi tayo gagamit ng gata. Hindi tayo gagamit ng gata, kundi gagamit tayo ng evaporated milk. Let's cook with Miriam. We cook simple and easy Chinese and Filipino recipes. Please subscribe and hit the notification bell for more updates. So ito yung ating ingredients. Meron tayong 1½ can na rice. Ito yung glutinous rice. At meron tayong pandan. Yan, pandan flavor. At vanilla. At meron tayong carnation full cream evap. So first ay hinugasan muna natin yung ating rice. Then lalagyan natin siya ng tubig ng sakto sa takal niya. Okay. Then, ang gagawin natin ay magdadrop tayo ng vanilla. Okay, magdadrop tayo ng pandan flavor. Then, hahaluin lang natin. At isasaing. So, ito na at lulutuin muna natin ng 7 to 10 minutes. So, ito ready ng ating rice. So, ayan, yan. So, magluluto na tayo ng ating gata, ng ating milk. Ilagay natin yung evaporated milk. Pakukuluin natin siya. Pag medyo sticky na, ilagay na natin yung ating rice. So, hahaluin lang natin siya hanggang sa mag-dry.